Kinundina ni Pangulong Rodrigo Duterte ang party list system na anya'y kinasasangkapan ng mga mayayaman upang magamit ang kapangyarihan. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. At least 19 neophyte party list groups are joining the 18th Congress after winning in the May midterm elections. Party list groups not only pursue the agenda of their represented sectors, but at this point, they are also expected to set the direction of President Rodrigo Duterte's agenda. Today, in Pros and Cons, we raise the question, what set these new party list groups apart from more seasoned ones? What is their agenda as members of the Congress? Can they prove themselves to be helpful in pursuing the programs of the Duterte administration? I'm Sy Egco, your moderator for the day. We have quite a good number of new party list groups joining the 18th Congress. But what do they have to offer us lawmakers? And can they make their platform work side by side with the legislative agenda of the Duterte administration? So for today's episode, we have with us one of these neophyte and pretty Josa party list group representative, no? And she belongs to the anti-crime and terrorism community involvement and support, or ACT-CIS. Banggitin ko ba na top-notcher, the #1 party list group, no? In the May elections. So I'm talking of no less than ACT-CIS Partylist Representative Niña Taduran. So how are you coping? Diba? I mean, yan nga eh. Magugulat ka, akala mo, media ka pa, nung pala, lawmaker ka na. Yes, oo. Minsan, pag nagtitext yung mga kapatid natin sa hanap buhay, teka, minsan may mga, di ba, there are things na medyo, teka, hindi na ako media person. Alam mo, isang ano dyan, mapapansin mo, pag in-interview ka, parang ikaw ang nag-i-interview. Yun na nga, eh. Mapapaligtad. Oo, so sobrang na-overwhelmed exactly. ako. Well, ito, nasa ano pa ako, transition period kasi as a neophyte lawmaker. Yes. Although this is a higher level of public service. That's right. Usec, that's right. Dahil dati naman natin ginagawa yung public service. Babalikan natin yung public service plans mo, Cong Niña, no? After maipakilala natin kumusta inyo ating pong susunod na guest. Comebacking guest po ito. Siya po ang Executive Director ng Local Government Development Foundation or LOGODEF at faculty member ng Aranero School of Government sa Ateneo po. Ang binabanggit ko po ay si Professor Edmund Tayao. Lodi, welcome back. Salamat sa ating po, programa. At salamat, always ready po si Prof. So, kumusta kayo ngayon? Okay naman. Mas focus ako ngayon sa research, sa pagsusulat. At tinitingnan din natin lalo na yung mga nagtatry pa ding mag-criticize. No? Ang akin lang, dapat level-headed sana para may marating tayo bilang isang bansa. No? Kaso hindi ganun eh. So, yun ang masama. Kumbaga, when we criticize, you provide alternatives siguro. Diba? So, make it productive. Yes. Tsaka, alam mo, hindi na tayo graduate doon sa personalities eh. No? Sa totoo lang, ang laging pinagpipilian natin pula at saka yellow. Wag nang ganun. Tapos na tayo doon. Dapat pag-isipan natin mabuti. Ano ba yung mga issue talaga na kailangan nating harapin at ano yung mga programa na pwede nating ilapat dyan sa mga issue na yan. That's right. Tama po yun. So, we have the colors white and blue rin. Di ba? So, alam mo, multi-spectrum naman ang ating ano. But since politics po ang pag-uusapan natin ngayon, it will be a very exciting episode. No? So, thank you, Cong Niña and Prof Ed. When we return, we'll talk about the new party list groups in the 18th Congress. Pros and cons, we'll be right back. Ano ang Pilipinas noong 1960s? Noong 1960s, ang Pilipinas ay pangalawa sa may pinakamalaking ekonomiya sa buong Asya na sumusunod sa bansang Japan. Natamasa ng Pilipinas ang pinakamalaking pag-unlad ng ekonomiya nito mula 1972 hanggang 1979. Ngunit, sa pagsibol ng CPP noong December 26, 1968 at NPA noong March 29, 1969,
isang revolusyonaryong organisasyon ang itinatag ni Jose Maria Cis na naglalayong pabagsakin ang gobyerno at patuloy na humahadlang sa pag-unlad ng Pilipinas sa loob ng 50 taon. Ang CPP-NPA ay 50 taon nang gumagamit ng mga kabataan mula sa iba't ibang universidad upang maglungsad ng kaliwat kanang protesta laban sa sariling gobyerno. 50 taong pangingikil sa mga maliliit at malalaking kumpanya sa bansa. 50 taong mga pagpatay na nagbibigay ng takot sa mga negosyanteng gustong mamuhunan dito sa Pilipinas. 50 taong pagpatay sa mga libo-libong lumad na hindi sumusunod sa kagustuhan ng NPA. 50 taong pagre-recruit at pagsasamantala sa mga kabataan upang gamitin sa madugong revolusyon. 50 taong pagsira ng CPP-NPA sa mga kabataan na magsisilbisa ng pag-asa sa bansang Pilipinas. Sa loob ng 50 taong kaguluhan, pagpatay at pananamantala ng CPP-NPA. Mayroon bang naitulong ang CPP-NPA sa pag-unlad ng ating bansang Pilipinas? Hahayaan ba nating wasakin ng CPP-NPA ang demokratikong proseso ng ating bansa at palitan ng komunistang ideolohiya? Ating suportahan ang NTF-ELCAC ng pamahalaan. We're back on pros and cons, and today we have with us the ACT-CIS Partylist, no? Bagong party list po. So let's start the ball rolling. Alam ko maraming nagtatanong sa ating mga kababayan, parang sabi lang out of nowhere biglang naging number 1 yung ACT-CIS, no? It was everybody was surprised, no? Talagang nagulat. At hindi lang basta nag-number 1. As in, grabe ang boto, no? 2.8. 2.8, yun ba pinakamarami in history? Yeah. Alright, pero victory. bago kita tanungin, Kong Niña, gusto ko malaman yung pulso ng ating bisita, si Prof. Ed, as a political analyst. Ano naging edge po kaya ng ACT-CIS at nag-number 1? Alam mo, madalas kong kinikriticize yung assumption na ang mga botante ay yung quote-unquote bobotante. No? At marami na rin akong nasulat dito. At pag tinignan mo yung kasaysayan ng politika dito sa atin, alam mo, the little that the voters or the public know about government service, about the political personalities, yun ang nagiging basehan nila ng pagpili nila ng kandidato. No? At nagbabago ito palagi. Hindi yan permanente. Nagkaroon nga tayo ng Carlos Garcia na ang pinopromote ay yung sariling atin. Pinalitan siya ng nagpo-promote ng nationalism, si dating Presidente Macapagal, no? Diosdado Macapagal. At pagkatapos ng EDSA Revolution, pag tinignan mo yung mga binoboto ng mga tao, una yung mga sumikat na pangalan ng EDSA Revolution. Nakita nila mga abogado yan, mga ekonomista, mga profesional. Tapos nakita siguro ng mga botante, wala naman nangyayari. So, sinubukan nila, nag-eksperimento sila. Ang binoto nila, kung natatandaan ninyo, noong mga 1990s, ang mga nananalo, puro mga artista. That's right. At ang Senado, halo, artista, basketballista, lahat ng mga sikat. Tama. Pero hindi na ganun ngayon. Hindi porke sikat ka nga. Daming mga na tumakbo recently. Pero kahit na sikat sila, hindi sila nanalo. It's really difficult to anticipate now how the voters are going to choose their candidates, no? So talagang nag-eeksperimento sila. So siguro dahil nakikita nila lagi na lang nananalo yung the same party list groups, bagong pangalan nito. So they're considering looking at how the new ones would perform this time. Yes. At maraming bata ang nanalo. Exactly. Mga si Vico Soto, banggitin na natin. Yeah. Isko Moreno, 'di ba, sa Manila. But ang isang nakita ko dito, correct me if I'm wrong, Prof, Kong Niña, alam mo yung platform na dala nila, it's anti-corruption, anti-terrorism, anti-crime. Basically, the platform of President Duterte back in 2016. No? Na at in pa rin sa taong bayan. So, with that, let us know more about your platform, Kong Niña. Yes, I agree with Prof. Tayao talaga na. I think yung formula nga na because our record will speak for itself, tumutulong na kami, wala pa man sa Congress, kaya siguro that made us really number 1. So that's it, and the Rafi Tulfo Magic and yung show na namin. And plus, of course,
I would like again to reiterate po, Prof. Tayo and Usec Egco, at yun sa ating mga televiewers, yung aming CLAMP, kung tawagin na acronyms. C-L-A-M-P. Yes, C-L-A-M-P, na kung saan yung letter C po, and we wanted to champion the women's and children's rights. Alam niyo naman po, yung programa namin, gusto namin i-champion ng mga kabataan, mga kababaihan, especially dun sa child exploitation, sexual abuse, human trafficking, andyan yung sexual harassment. And then yung letter L, alam mo naman, nangunguna kami sa tagapagtanggol dun sa ating Labor and Employment Watchdog. Andun kami para dun sa ating mga construction workers, na yung ating mga security guards, na the most exploited workers in the country. Andyan yung mga iba pang mga manggagawa para nga maibigay yung mga social benefits tulad ng PhilHealth, SSS, and Pag-ibig. And then yung letter A, of course, yung aming party list as kakampi ng mga inaapi, yun aming slogan. So, we are the anti-crime crusaders. And then yung advocacy namin na anti-crime and terrorism advocacy. And then, of course, yung letter M, ando na nga dahil as a media practitioner, talagang yung pet bill ko nga, Usec Egco, thank you. Dahil nakipag-collaborate ka sa akin, yung ating Media Workers Welfare Act na pet bill ko, talagang we will push for that, Professor Tayo. And then, of course, yung letter P, andyan yung protection for the LGBTQI, protection for the elderly and PWDs, and protection for the environment. Alright, so... medyo malawak yung advocacy. Maganda yun. But that's, alam ko, maintindihan ng mga kababayan natin yung CLAMP na yan. But here's the, what our viewers, I'm sure, are interested of knowing. Are you going to help the legislative agenda of the administration, or more on fiscalizer ang dating ng ACT-CIS? Actually, itong ACT-CIS Partylist, alam naman natin na we are for the campaign ng ating gobyerno sa when it comes to drug, yung anti-crime campaign, talagang nangunguna kami dyan. We really support that. Kasi alam mo naman yung aming advocacies din, is kasama talaga doon. In fact, we are also for yung pagbabalik ng death penalty. Pero doon lang sa mga heinous crimes, such as, bawa, merong rape with murder, and then yung mga terroristic attack, and of course, pag drugs ang involved. Ayan, talking about the drug campaign, anong stand ng ano dyan? Are you happy with how the administration now is, implementing its drug campaign, anti-drugs campaign? Yes, of course, kasi nakikita talaga natin na kung hindi gagawin talaga ng gobyerno, talagang kawawa yung ating mga kababayan na may kulang ba or sobra? How do you assess the... Siguro, tingnan natin sa aspetong, kasi Usec, alam naman natin, di ba, yung mga andyan, yung mga kumukontra talaga dito sa ating drug campaign, hindi mawawala yun. So, syempre, sila nasusobrahan dahil meron talaga mga involved na nagbubuwis ng buhay, things like that. So, hindi mo maiiwasan talaga yun. It's really inevitable na may mga ganong... Yung death penalty, how are you going to do that? Are you filing or supporting? Meron bang existing na i-file na bill? Meron na, pero we can refile it ngayong 18th Congress. Kasi may mga nag-file na pero hindi lumusot. Pero this time, pwede kaming makipag-co-author, makipag-collaborate din dito sa pag-file. Pero yun nga, dun lang sa mga aspetong like heinous crimes such as drugs, yung sa ating terroristic attack, yung mga involved sa terorista, and yung sa rape with murder. So bago ilipat kay Prof. Ed, as a neophyte, no, as a bago, so you joined the political arena, ano yung pinaka dapat unang, something that requires immediate legislative remedy? Ano ba yung priority, kita mo? Sa amin kasi it's more on women talaga eh. Like ako, on my part as a neophyte lawmaker, yun ang gusto kong bigyan ng pansin yung ating mga kabataan at mga kababaihan. So the youth, tsaka yung women sector. Women sector. Plus yun nga, yung pet bill ko, na talaga, we will push for that. Para yan sa atin. Nasa likod mo ako dyan. Diba, Usec, talaga, we've been pushing for that. Pero syempre, maraming factors, pero alam natin mahirap, pero malaking hamon yan for us. Alright. Prof, is it healthy for a party list group like ACT-CIS to be supporting the administration? Sabi nga ni Congresswoman Niña.
Of course, magsusupport ka kung dapat suportahan. I'm sure, of course, any party list group, basta well-meaning yan, no? Magiging objective ka. Pero kung talagang iba yung agenda mo, hindi ka talaga, kahit na anong gawin ng sinong gobyerno dyan, eh talagang babanatan at babanatan mo. No? So, dapat nakakadagdag ka. Halimbawa, napag-usapan yung tawag dito, pagbabalik ng death penalty. Death penalty. Siguro dapat ikarga natin dito yung pagpapalakas ng investigative capacity ng kapulisan natin. No? Siguro magandang matanong natin ng kapulisan natin kung meron ng enough na capacity na forensic. Kaya nga, pagpapansinin mo kapag may mga krimen na nangyayari, masyado tayong dependent sa witnesses. Pag nawala na yung witness, nag-abroad na o namatay na yung wala na, tapos na yung kaso. Mahina tayo sa pag-trace ng dokumento. Mahina tayo sa pagkuha ng tawag dito. That will require legislative... At higit sa lahat, di may pulis ka, nag-imbestiga, meron kang konkretong ebidensya. Pagdating ngayon sa prosecution, meron na naman problema. So, yun, kabit-kabit kasi yan eh. So, you have to look at the whole justice system before we can say, okay, let's reinstitute death penalty. Kasi only then we can say na, talagang itong mga tong nahuli natin, ito yung talagang nararapat na bitayin. You're familiar with the names of the party list groups na nanalo, di po ba? Do you see promise in these new organizations? Ay, alam mo naman na Usec, hope springs eternal. No? Sana makikita natin talaga na makakabuti itong participation nila. At sabi nga nila, magiging unified ang mga party list representatives sa pagpili ng speaker. No? So tingnan natin kung maaring mangyari yon. Kasi kahit na anong sabihin natin, whether party list o yung tunay na political party na masasabi na regular political parties, the way they're going to choose their leaders would reflect also, no? Ano ba yung pamantayan nila sa pagpili ng kanilang leader. Yan. Tingnan natin mamaya sa ating pong pagbabalik, gaano ka-influential at ilan ba talaga ang numero ng mga party list group sa Kongreso natin ngayon. So let's take a short break muna and continue today's discussion after these reminders. Don't go away. Ano nga ba ang NTF-ELCAC? Ito ay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na naglalayong supuin ang insurhensya, krimen at karahasan na gawa ng CPP-NPA sa pamamagitan ng Whole of Nation approach. Ito ay binubuo ng mga ahensya ng gobyerno na naglalayong supuin ang komunismo sa mapayapang paraan at para tulungan sila na makapagsimula ulit ng bagong buhay. Pinapangunahan ito ni Presidente Rodrigo Roa Duterte at pinapangalawahan ng National Security Advisor. Ito ay binubuo ng mga sumusunod na ahensya ng gobyerno: Department of Interior and Local Government, Department of Justice, Department of National Defense, Department of Public Works and Highways, Department of Budget and Management, Department of Finance, Department of Agrarian Reform, Department of Social Welfare and Development, Department of Education, National Economic and Development Authority, National Intelligence Coordinating Agency, Technical Education and Skills Development Authority, Office of the Presidential Advisor on Peace Process, Presidential Advisor for Indigenous Peoples' Concerns, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, National Commission on Indigenous Peoples, Presidential Communications Operations Office, at mga representatibo galing sa pribadong sektor. Magkakaisa at magtutulong-tulong ang bawat ahensya ng gobyerno upang tugunan ang ugat ng karahasan na nangyayari sa bansa. Kaya't halina't makiisa at maging bahagi ng NTF-ELCAC. Sama-sama nating wakasan ang mga panloloko at panggugulo ng CPP-NPA. Yes to ELCAC now! You're still watching Pros and Cons. First, let's check out what netizens have to say about today's topic. Alam po ninyo, Prof and Cong Niña, meron po tayong nakapost na poll question sa Philippine News Agency website. At ang tanong dito,
Makatulong ba ang mga bagong party list group sa mga programa ng administrasyong Duterte? Basahin natin yung ilang comments ang ating ano. Ito, unahin natin si Ma'am Henry. I wish the government will take out this party list system. They are only creating chaos. Diba? They are supposed to represent certain sectors in society. However, it looks like they are only after the money that will be given to them supposedly for the benefit of the group they represent. But in most cases, ends up in their own pockets. Yun yung na-create noon. Ito naman yung kasunod kay Ana Gomez Beltran. Sabi po niya, sa mga nanalong party list, particular yung bago, sabi niya, ewan ko lang ha, kasi yung ilan dyan, super rich para maging representative. Ay, si Cong Niña, hindi po super rich yan. Sector po ako. Kabila po ako doon. Super rich para maging representative pa. Dapat yung kinukuha ang representative nila galing sa sektor na nire-represent nila. Oh, tama. Hindi yung mayaman, tapos hindi naman seaman. Ni wala nga yatang alam sa paggawa ng batas para sa mga seafarers eh. So, yung isang particular sector yung binabanggit niya. So, Prof, yun, bakit ngayon? Parang negative yung tingin ng mga kababayan natin sa party list system. Alam mo na pag-usapan namin, alam mo naman membro tayo ng consultative committee na yes. bumalangkas ng bagong saligang batas. Ano? At maraming hanggang ngayon hindi masyado naintindihan yung intensyon kung bakit nagkaroon tayo ng party list representation. Sabi nila, meron ka ng congressman sa distrito, tapos meron ka pang party list representation. Alam mo kasi, pag tinignan mo, parang graph, ano? Pagka hinati mo yung bawat distrito, geographic representation yan. No? So, halimbawa, meron kang 4 na distrito, geographic representation. Yes. Hindi mo nare-represent yung mga sektor. Oh. Nandyan yung youth, nandyan yung women, geographical meaning horizontal siya. That's right. No? District 1, 2, 3, 4. That's right. Halo-halo na kayo dyan. Para ma-cover mo supposedly lahat. The reason being is that there are some political groups that cannot win geographic representation, but definitely can find the relevance in terms of particular issues. So yun ang ginagawa sa ibang bansa. Kasi hindi mo pwedeng, ang ginawa natin kasi, dinirekta natin yung representation ng sektor sa Kongreso. Hindi mo pwedeng gawin yon. Kasi nagbabago ang sectors every now and then. Ang tendency tuloy natin, nag-iimbento tayo ng sektor. Okay? Saan ka naman nakakita, katulad nga nung nabanggit ng ibang mga netizens natin. Meron nagbebenta yan ng isang produkto, tapos ginawa ng party list. Hindi ko na, kasi obvious masyado pag binanggit ko yung alam ko na rin yun. produkto. So anyway, my point is, sablay yung nangyari dahil saan ka nakita, meron ka na nga threshold vote na tinatawag, meron ka pang 3-seat cap rule. Ang ginawa namin ngayon, kasi kung ikaw ay talagang mahusay na political group, wag na natin tawagin party list. Kasi nga, mali yung term na party list, ginawa natin, diniretso natin yung sektor, kasi isipin mo na lang, nung una akong naimbita sa Kongreso, yung tinatawag natin na LGBT. LGBT lang noon. Naging nadagdagan ng Q. Ngayon, LGBTQIA. Kulang pa din. So, nilagyan na lang nila ng plus. Yun na lang ang isang, kumbaga, example mo kung paano nagbabago yung sektor. Kasi yung society nagbabago. Dapat tanggalin mo yung 3-seat cap rule. Meron ka lang threshold vote. Meron kang minimum number of vote, pero kahit na 3, 4, 5, dapat kayang punan yun. Kasi nasasayang yung boto Kong eh. Yes. O meron kang spoiled votes na nangyayari. So, yung allocated seats mo for proportional representation, hindi na fill upan. Kasi siyempre yung mga gumawa ng batas na yun, mga district representatives, kumbaga kakain sa seats nila yun. Parang ganito, if I'm not mistaken, mas maraming sektor halimbawa sa agrikultura. Exactly. Kesa yung sektor ng, kung anumang sektor ng nagbebenta ng produkto. Yun na nga. Pero halimbawa, 3 seats nitong maliit kesa doon sa malaki. Exactly. Ngayon, kung halimbawa, dahil malaki yung nire-represent na sektor at malawak ng ACT-CIS, in 2.8, siguro they're entitled to 6 seats. Yes. Diba? Dapat nga daw kung kasi sayang, yung 300,000. natapon. Sayang. Actually, kung hindi nilabanan dati yung panganibang rule, isa pa yan, ano? Sa Concom nga, siguro ilang session namin pinag-aralan yan dahil hindi madaling intindihin eh. Technical kasi yan eh. No? So, yun ang rason kung bakit karamihan ng mga kababayan natin, akala nila walang silbi yung party list. Hindi nila nakikita na numero din ito. Yeah. Kaya nga, maganda yung naging direksyon ninyo ngayon na kumbaga parang
merong tacit understanding between party list groups that they can work together as much as possible. Yes. Kasi kung maghihiwa-hiwalay kayo, wala rin. Oo. So, Cong, how are you going to change that now? Well, ang laki ng boto eh. So, iba yung impression ngayon ng tambayan. But kaya nga because paano ibabalik yung tiwala ng because tao? of the 2.8 million votes na nakuha po na ACT-CIS, sabi ko nga, we have to deliver, we have to perform. Because grabe po yung expectations talaga sa amin. And alam naman natin na yung original concept kasi because of the Supreme Court ruling, dati talagang marginalized sector. But now, advocacies na lang yung party list compared to dating original concept. So that is why talagang like nga po in our case na yung ACT-CIS, we got 3 seats, si Cong Eric Goyap, itong si Congresswoman Jocelyn Puwatulfo at ako nga. So our commitment outside of Congress, dahil sa Congress magiging lawmakers kami, magpapasa ng batas. So outside of Congress, yung 5 days a week na gagawin namin na action center, like ako, I'm from Bicol. Yan po yung hometown ko. So doon ako maglalagay na action center, siniset up ko na. This will be called ACT-CIS Action Center sa Bicol, and then si Congresswoman Jocelyn Puwatulfo naman sa Isabela kasi she's from Isabela. Okay, Northern Luzon. And then si Congressman Eric Goyap is from Davao. Okay, so meron din kami sa Quezon City. Mindanao din. Yes, and meron din kami sa NCR. That's very nice. Apo, sa Timog. Ano sa tingin mo, as a newbie, as a neophyte, ano pinakamalaking challenge? I mean, hindi ka ba nakakaramdam dyan na bago ka lang, parang second-class citizen ka lang dito ngayon, wala ka naman naramdaman? Nakaka-culture shock kasi, syempre, di ba, kahit, sabi ko nga kung public service lang, expert na ako doon. Yes, I mean, bragging rights ko na yun. Pero sabi ko, ibang klase to dahil lawmaking, medyo mahirap, pero hamon talaga sa amin. Do you amin. see your party list block as a powerful block, influential block in Congress? I think so. In terms of number, no? In terms of number, magiging swing vote nga itong Solid 54 na Party List Coalition Foundation Incorporated for the leadership of Kong Mikey Romero sa aming Party List Coalition Foundation Incorporated. So, hindi na kami kasama dun sa second-class citizen dahil we are Solid 54. Hindi kasama yung makabayan. So, formidable block. All right. The formidable. Thank you very much, Kong Niña and Prof. Ed, no? So, there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. But before we go, we'd like to get our, panghuling panalta po at reminder sa ating mga kababayan na nood po ngayon. Painggan po natin una ang ating mahal na representative ng ACT-CIS, si Congresswoman Josapol, tawag ko sa kanya, magkaibigan kami matagal na. Niña Taduran. Naku, maraming salamat, Usec, Joel Egco, at sa 2.8 million pong supporters namin, sa inyo pong lahat, hindi po kami magsasawang magpasalamat po sa inyo na we made history dahil po sa inyo. It was really an unprecedented victory. So, kumbaga susuklian namin yung inyo pong ibinigay sa amin na 2.8 million votes. At once again po, maraming pong salamat at kayo po ang bantay namin. Yun. Very well said. I love that. Kayo po ang bantay namin. Prof. Ed, your message po sa ating mga kababayan. As usual, pagka tinignan natin ng Kongreso, ito ang representante ng tao, ng buong bansa. Kaya tama yung sinabi ni Kong Niña na maging vigilant kayo, no? At tingnan ninyo mabuti ano ba yung mga nakakaligtaan. At siguro, huwag kayong magsasawa na kumatok at mangulit ng inyong mga mambabatas. Nang sa ganon, mas lalong mapalakas nila yung pagre-represent ng mga interest ninyo. Alright. Thank you, Prof. Ed. Thank you, Congresswoman, na hindi ako sanay pantawagin ka ang Congresswoman. Diyosa lang talaga tawag ko dito kay Rep Niña. Congresswoman Niña Taduran and Prof. Edmund Tayao. We appreciate your being here on the show. Don't forget to tune in next week for another relevant and very important issue. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against. You may agree or disagree. In the end, we're all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right? Or will you stay on your side of the truth? Patigasan lang ng ulo yan eh.
Once again, this is PNA Undersecretary Joel Sy Egco. Thank you and see you on the next episode of Pros and Cons.